Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Via's Secret Files. Si Via na merong nakarelasyon na itago natin sa pangalang J. Pao. Si J. Pao na marami palang nilalandi habang sila ni Via until such time na nagising na lang si Via sa katotohanang itong lalaking to pasakit lang ang ibinibigay sa kanya. Biruin niyo yun. Yung ate niya nasa ospital na, kasagsagan ng COVID, tapos hindi lang siya nakaka-reply o nakakapag-update. Inisipan na ng mga kung ano-ano. Yun na ang turning point. Nakipaghiwalay siya. And then few years later, nalaman nga niya na itong si J. Pao ay nakipagbalikan sa kanyang ex-girlfriend at happily married na. At siya naman, ang ating secret file sender na si Via ay 3 years nang may live-in partner and very happy. Sabi nga niya, paalala sa lahat ng mga nasa sitwasyon niya dati, tandaan mo lang na meron at merong taong magmamahal sa'yo at tatratuhin ka ng tama. Shoutout po pala sa mga tinatrato ng tama dyan. Sa mga hindi, palitan na yan. Charot with Harot. So pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Darwin Russell. Minsan, ang pagiging panakipbutas ay hindi talaga nagtatagal. In short, pampalipas oras lang. Lalo na ang maging isang side chick. Kaya wag na wag mawawala ang respeto sa sarili kung magmamahal ka ng taong tunay na nagmamahal sa'yo o ang taong mahal mo. Yan lang po ang lesson sa SF sender ninyo, Pretty DJ Rocky from Darwin Russell. Maraming salamat, Darwin Russell. Ito naman ang sabi ni Robert Jason Terao. May tamang pag-ibig talaga. Yung tamang pag-ibig, yung nakapaghihintay. Kesa naman, yung pag-ibig na nakikisabit sa iba. Kusang dumarating ang tunay na pag-ibig at kinikilala ang taong natatagpuan natin. Napakahalaga po ng mas malalimang makilala ang tao, hindi lang through social media. Yun lamang po from Robert Jason Terao. Actually, ang dami sa panahon ngayon kinikilala ang isang tao sa pamamagitan ng social media. Doon at doon lang bumabase. Yun at yun lang ang tinitingnan. Nandun lang ang criteria for judging. Hindi man lang minimit in person, hindi dinidate. Kaya nasasaktan ng todo-todo. Invest na invest sa social media. Pero pag sa personal na, wale, ngangi. Anyway, eto naman ang sabi ni Charles Sancho. Buti na lang, yung guy na yon ay hiniwalayan mo. Ang daming sumasabit pero G ka pa rin. Kaya kilatising maigi ang mga lalaki kung babaero o hindi. Charot. With Harot. Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Ang daming nagsabi na buti na lang, naghiwalay kayo noon. Sabi pa nito ni Annalyn Capasio, nasa huli ang pagsisisi kaya mamili ng mali. Ay, iba pala yun. Mamili ng tama. Paano nga ba mamili ng tama? Ha? Paano nga ba? Kapag nag-jive ba kayo? Kapag compatible kayo?
Yun na yun. Kapag tumatawa kayo parehas, pag nagkakaintindihan ba kayo, yun na yun. Kapag napagkukwentuhan mo siya ng mabigat na problema mo sa trabaho mo, sa pamilya mo, siya na ba yun? Yun na ba yun? Eto ha. According to a research, wow, may research. According to a research, maraming naghihiwalay na couples, married couples, dahil sa mga bagay na hindi nila napagkakasunduan. Pwede ring dahil sa pangangaliwa and a lot of pressing issues. Pero, according to a marriage counselor, hindi ko na po matandaan yung pangalan niya. These can all be avoided kung namili ka lang ng tama. Kaya lang paano nga, 'di ba? Kasi nga bago magpakasal, 'di ba ang daming seminars muna diyan. Parang ang daming counseling, ang daming seminars, ang daming mo kailangang pagdaanan if this person or if the relationship would work, ganyan. Tapos may mga advice pa how to really make the relationship last. Yung ganon. Pero nakakalimutan daw yung unang step bago ka dumaan dun sa process na yun. At yun ay pamimili ng tamang partner. Pamimili ng tamang partner. You could have avoided those failures in marriage or marriage failure kung namili ka lang daw ng tama. Kung hindi ka nagpadalos-dalos sa pagsabi ng oo o sa pagtanggap ng proposal. Hindi na daw kakailanganin pa na mag-spend ng time sa isang marriage counselor o di kaya naman mag-seminar pa. Kasi meron na daw indicators yan bago pa kayo tuluyang maikasal na hindi nyo lang pinapansin, na hindi mo lang sinolusyonan o hindi mo lang pinakinggan sa una. So sa ating secret file sender, buti na lang nagising siya. Kasi imaginein ninyo kung hindi pa nagkasakit yung ate niya, tapos kung hindi pa siya sinabihan ng mga kung ano-ano nung guy, magigising kaya siya. Sa mga mahihirap na sitwasyon, doon talaga lumalabas eh. Doon lumalabas yung ugali ng isang tao, kung paano siya mag-handle ng stress, kung paano siya iintindi ng sitwasyon, kung ano talaga yung klase ng pagmamahal na meron siya para sa'yo. Kasi kung tunay na nagmamahal yung tao, isi-set aside niya yung sarili niyang pangangailangan para matulungan ka dun sa sitwasyon na hinaharap ninyong pamilya. Kung mahal ka nun J-Pau na yun, ang dapat na ginawa niya, sinuportahan ka. May kailangan pa ba kayo sa ospital? Eh hindi. Anong ginawa? 'Di ba? Kung ano-ano pang mga sinabi sa'yo. So, that person clearly was loving you wrong. He was there for you for the wrong reasons. At buti nagising ka doon. And ang dami ng mga red flags eh. Biruin mo kayo tapos may mga sinasideline pang iba. Meron ka pang nahuhuling iba. Alam mo yun.
Kung ayaw mo ng sakit sa ulo, mamili ka ng tama. At buti na lang, yun ang ginawa mo ngayon, kabisyo. Masaya ka ngayon, masaya na si Jade Pao sa buhay niya. Sana masaya lang tayo palagi at tayo'y nakakaramdam ng kapayapaan sa ating mga puso. So, there you have it, kabisyo, sa mga nasa sitwasyon ng ating secret file sender dati. Hindi pa huli ang lahat. Hindi pa huli ang lahat. You can always start all over again. You just have to decide now. Let go of the person who is wrong for you. Ramdamin ang gut. Yung gut feel na yan ay regalo ni Lord para malaman mo kung sino talaga ang para sa'yo. Pag hindi ka na nakakaramdam ng kapayapaan at pag mas marami na yung pagkakataon na ang sakit-sakit, hindi lang ng ulo mo kundi ng puso mo, oras na para bumitaw. Sabi nga ni Morissette Amon, gusto ko nang bumitaw. Tsaka hindi talaga maganda na panimula ang pangaagaw. Kasi madalas ng agaw nagsimula sa fast-paced process. So parang hindi masyadong na proseso, hindi masyadong na pag-isipan na desisyon. So ito yung pagdedesisyon na base lang sa emosyon. Hindi masyadong nakalkula yung galaw, hindi masyadong naobserbahan yung taong pinapapasok sa buhay. Basta pinasok lang ng pinasok. Ganun. Kaya ang ending, dumugo lang din ng dumugo. Kasi nga, pag pinasok, pinilit yun, magdudugo ang puso. Ganon. Charot with harot. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, PRB as in bathroom break. You are still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Via's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!